Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agdoy. Taong 1977, Isla ng Kalikoan, Kiwan. Itong mga panahong ito, nasa edad 12 taong gulang itong si Agdoy. Naninirahan siya sa poder ng kanyang lola sa kadahilan ng matagal nang patay ang mga magulang niya. Nasangkot kasi ito sa isang aksidente sa laot noong magpasya ang mga itong mangisda kahit merong paparating na sakuna. Bagaman kalunos-lunos ang sinapit ng kanyang mga magulang, kahit papaano naging maayos naman ang pagpapalaki kay Agdoy. Buong lakas siyang ginabayan ng kanyang lola sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa buhay nila. Habang tumatanda noon si Agdoy, lagi-laging paalala ng matanda sa kanya ang panganib na dulot ng kaharap nilang isla. Ayon sa kanyang lola, kahit anong mangyari, huwag niyang tatangkaing madapo sa lugar na yon. Hindi biro ang mga taong naninirahan doon, gawa ng kumakain ang mga ito ng karne ng tao. Dagdag pa nito sa kanya, lahat ng pumupunta sa islang yon, hindi na nakakabalik sa kanilang mga pamilya. Ang iilan sa mga nakauwi galing sa lugar ay halos hindi mo na makikitaan ng wisyo sa kanilang mga katawan. Naniniwala rin ito, gawa ng marami nang nagpatunay sa kaganapang yon, lalo pat kadalasan sa mga biktima ay ang mga kalalakihan sa lugar nila na pawang mangingisda. Dahil sa mga bagay na ikinuwento nito sa kanya, kung kaya't lumaki itong si Agdoy na may takot sa islang yon. Ni pagbigkas ng pangalan ng isla ay hindi niya nagagawa sa takot na baka marinig siya ng mga taong naninirahan doon. Sa pagtungtong niya ng edad na 13, doon na pag-alaman ni Agdoy ang lugar na kinagisna ng kanyang lola. Unti-unti na kasi nitong inilalahad sa kanya ang lahat ng mga karanasan nito, gawa ng nararamdaman na ng matanda ang nalalapit nitong pagkawala. Agdoy, mahina na ang katawan ko. Nanlalabo na ang mga mata ko. Ayokong iwan kang mag-isa, pero wala na akong mag-agawa. Kung sakali mang mahirapan ka sa lugar na ito, heto, kunin mo. Yan ang tanda, nakaisa ka sa lugar na pinantatakot ko sa iyo. Mabuhay ka, Agdoy. Naway gabayan ka ng anghel mo mula pagkabata. Wika ng kanyang lola habang iniaabot sa kanya ang isang butong halos singhaba ng kanyang binti. Matapos naman niyang tanggapin ang bagay na yon, muling inilahad ng lola niya sa kanya ang mga rason nito kung bakit pinalaki siya nitong may takot sa isla. Ayon sa matanda, iniiwasan niya lamang na mapunta si Agdoy sa lugar na yon nang hindi man lang naipapamana ang kayamanang itinatago niya. May batas kasi sa lugar na yon, ukol sa mga ordinaryong mapapadpad, lalong-lalo na ang hindi nila kadugo. Dagdag pa ng matanda, lahat ng pananakot na kanyang ginawa ay hindi lang para kay Agdoy, bagkus ay para na din sa mga taong kanyang nilalapitan tuwing umaalis siya ng kanilang tahanan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dali-dali naman niyang hinawakan ng kamay ng kanyang lola habang umiiyak. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat niya itong dahan-dahang pumipikit, indikasyon na yon ay magpapahinga. Habang pinagmamasdan yon ni Agdoy, wala siyang kaide-ideya na yun na pala ang huli niyang pagkakataon na masisilayan niya yung merong buhay. Kinagabihan, habang nagpapahinga siya, walang ibang pumapasok sa isip niya kundi ano ang magandang trabaho sa bayan na pwede niyang pasukan. Medyo napapaisip na din kasi siya noong maghanap buhay, gawa ng hindi na rin biro ang hirap na kanilang dinaranas.
May mga pagkakataon ding nahihirapan na ang kanyang lola dahil sa sobrang katandaan nito. Kinaumagahan, paggising ni Agdoy, napansin niyang napakatahimik pa ng kanilang tahanan. Hindi siya sanay sa ganoong kaganapan, gawa ng 4:00 pa lamang ng umaga, naririnig na niyang nagtatrabaho ang kanyang lola. Dala ng kanyang kuryosidad, nagpasya siyang silipin ang silid nito upang tingnan kung ano ang pinagkakaabalahan nito sa loob. Subalit, pagdungaw na pagdungaw doon ni Agdoy, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang matandang nakanganga, mulat ang mga mata at nakataas ang 2 kamay. Napakatigas na din ang buong katawan nito, indikasyon na gabi pa yon na wala ng buhay. Dahil sa pangyayaring kanyang nasilayan, naglaho naman ang takot at lungkot sa kanyang katawan. Ilang beses siyang sumigaw noon pero ni katiting na boses walang lumalabas sa kanyang lalamunan. Sa pagtagal ng kanyang pagtitig sa bangkay, unti-unti nang nanlambot ang kanyang mga binti hanggang sa dumating ang puntong napalupasay na lamang siya sa sahig. Kung hindi pa noon bumisita ang isa sa kababaryo nilang nagdadala ng kaning baboy, hindi pa nila malalaman ang tungkol sa nangyari sa matanda. Bago pa man sumapit ang 8:00 ng umaga, alam na ng lahat ang nangyari sa lola ni Agdoy. Marami ang nagtulong-tulong upang magkaroon yon ng maayos na libing sa kadahilan ng alam ng karamihan ang kanilang katayuan. Sa pagsapit ng unang gabi ng lamay, medyo kumakalma na ang pakiramdam ni Agdoy. Marami noon ang kumakausap sa kanya nang sa gayoy hindi siya gaanong maapektuhan sa mga nangyari. May mga nag-alok na din ng bahay na maaari niyang matuluyan, subalit patuloy niya lamang tinatanggihan ang mga ito. Hindi niya alam pero pakiramdam niya noong mga sandaling nawala ang lola niya, wala na siyang hangad pa na ipagpatuloy ang kanyang buhay. Sa paglipas pa ng mga araw, marami ang nanatili sa kanilang tahanan para magbantay sa lamay. May iilan ding mga panauhing nakidalamhati sa pagkawala ng matanda, kabilang na dito ang mga panauhing nakatira sa ibayong isla. Habang pinagmamasdan ni Agdoy ang mga taong yon, meron siya doong nararamdamang kakaiba. Yung butong ibinigay ng kanyang lola, unti-unting lumalamig sa bewang niya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, nahanap na ng bagay na yon ang mga taong pinagmulan nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan namang napaatras itong si Agdoy nang masipat niya ang isa sa mga taga-isla na lumalapit sa kanya. Habang binabagtas nito ang daan patungo sa kanyang kinaroroonan, kitang-kita niya ang hindi pagkurap ng mga mata nito. Nakatitig lang ang taong yun sa kanya na animoy kahit isang segundo ayaw nitong mabaling ang paningin sa iba. Matapos nitong makalapit sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong tinapik sa balikat, sabay tanong sa kanya ng, "Di ba ikaw ang apo ni Lola Gracia? Agdoy ang pangalan mo, di ba? Pwede bang makausap kita?" Nang marinig ni Agdoy ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon sa nais ng lalaki. Bagaman nais niyang tumanggi, hindi niya yun nagawa sa kadahilan ng pakiramdam niya may mangyayaring masama kung hindi siya susunod sa nais nito. Maya-maya pa, nang masipat naman ng lalaki ang kanyang pagsang-ayon, agad naman siya nitong ginabayan patungo sa labas ng kanilang bakuran. Sa paglabas nila ng pinto, napansin niya ang pagsunod ng iilan nitong mga kasama. Pagdating nila sa lugar na walang tao, dahan-dahan naman yung lumayo sa kanya habang nananatiling walang imik. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa bawat isa, nasipat niya ang isang lalaking may malalim na pilat sa balikat na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Nang ilang pulgada na lamang ang layo nila, mahinahong nagwika naman yun sa kanya ng,
Agdoy, kaya kami napunta rito, hindi dahil para makiramay sa lola mo. Sinusundo ka na namin sapagkat ikaw ang kanyang napamanahan ng isang bagay na mahalaga sa aming lugar. Manatili ka doon hanggat gusto mo. Pag-isipan mo kung aanib ka ba sa amin o iiwan mo sa aming lugar ang butong tinatangan mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Bagaman alam niyang hindi siya pamilyar sa lugar na yon, sinubukan niya pa ring sumugal alang-alang sa mga katanungang nais niyang masagutan. Sa isip-isip kasi noon ni Agdoy, bago siya tumanda at magkaroon ng sariling pamilya, nais niyang malaman ang pinagmulang uri ng lola niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, napagkasunduan na nga nila ang tungkol sa kanyang pagsama. Bago siya sumang-ayon sa nais ng mga ito, humingi muna siya doon ng pabor na kung maaari hintayin muna nilang mailibing ang labi ng matanda bago tumungo sa isla. Nang marinig naman yon ng mga kalalakihan, hindi naman ito tumutol sa kanyang kagustuhan. Sa paglipas pa ng mga araw, maraming ginagawang kakaiba ang mga panauhing yon sa bahay nila. Minsan, nasisipat niya itong nagsisinde ng animoy mga walis tingting na umuusok tapos nagdarasal sila sa harap nito. May mga pagkakataon ding nasisilayan nila yung tumutuwad-tuwad sa harapan ng altar nila na parabang nagdarasal ito sa Panginoong kanilang kinikilala. Sa pagtungtong ng ikahuling gabi ng lamay, may ibinalitang kakaiba sa kanya ang mga lalaking yon. Habang nagkakape siya sa gilid ng kabaong ng kanyang lola, nasipat niya ang lalaking may pilat sa balikat na tumigil sa harap niya. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman siya nitong sinenyasan na tumungo sa kusina. Agdoy, may albularyo bang nakikiramay sa atin ngayon dito? Nais ko lang sanang malaman sapagkat ang mga kasama ko may nasipat na mga balbal sa labas ng bahay niyo. Hindi biro ang mga nilalang na yon, lalo pat kaya nilang pekein ang anumang uri ng bangkay ng tao. Wika ng lalaki. Dagdag pa nito na kung wala siyang albularyong malalapitan noong mga oras na yon, sila na ang bahalang gumawa ng paraan para maitaboy ang mga nilalang. Nang marinig naman ito ni Agdoy, tanging paglinga na lamang ang kanyang nagawa sa kadahilan ng kahit anong isip at sipat niya sa lamayan, wala siyang nasisilayang matandang albularyo na naroon. Labis din ang kanyang pag-aalala noon, lalo pat ilang kilometro pa ang kanyang bubunuin para marating ang tahanan ng albularyong pinakamalapit sa kanilang lugar. Matapos naman yung malaman ng lalaki, ngumiti lang naman ito habang nakatitig sa kanya. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya na yung umalis ng wala man lang abiso. Sa paglalim pa ng gabi, naging abala si Agdoy sa pagbabantay ng bangkay ng kanyang lola. Habang abala siya sa pagtitimpla ng kape para sa mga bisita, may mga pagkakataong nasisipat niya ang mga taga-isla na labas-masok sa pinto ng bahay nila. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng baka meron lang yung kinukuha o hindi naman kaya'y pinagkakaabalahang gawin. Subalit, sa pagpapatuloy ng aksyon ng mga ito, hindi na nga nakapagtimpi itong si Agdoy. Matapos siyang magtimpla ng kape, dali-dali naman siyang tumungo sa kanilang kusina at kasabay nito ang kanyang paglabas sa bintanang naroon na nakabukas. Wala kasing pinto roon, kung kaya't upang marating mo ang likurang bahagi ng tahanan, kinakailangan mong dumaan sa bintana. Nang makatalo na itong si Agdoy, mabilis na naman niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng mga taga-isla upang tingnan ang ginagawa ng mga ito. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang pag-amoy niya ng animoy mga nabubulok na karne sa hangin. Medyo nagtataka na siya noon, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na walang nagkakatay ng karne sa lugar na tinitirhan nila ng kanyang lola. Maya-maya pa, pagdating niya sa gilid ng kanilang bahay,
bumungad sa kanya ang mga taga-isla na merong kinakaladkad na taong hubot-hubad at merong tali sa leeg. Panayang pagpupumiglas ng tao na yon, pero wala itong lakas, gawa ng nagtutulong-tulong ang mga lalaking yon upang talian ang nilalang. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat naman siya ng lalaking may pilat sa balikat at kasabay nito ang walang pag-aalangan nitong paglapit sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, itinuro ng lalaking yon ang nilalang, sabay wika ng, "Yan ang sinasabi ko sa'yo kanina. Pasalamat ka, nandito kami. Dahil kung nagkataong umuwi na kami, puno ng saging ang maililibing mo sa huling hantungan ng lola mo." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung kumuha ng asin sa kusina ng bahay nila at dali-dali yung iwinasik sa katawan ng nilalang. Hindi pa nakontento ang lalaki. Ipinahid nito ang asin sa kanyang kamao at walang awang pinagsasasapak ang balbal. Dahil sa pangyayaring yon, kitang-kita naman niya ang lalaking nakatali na parabang isang bulating nalagyan ng asin. Kahit marami na itong sugat sa katawan, nagpatuloy pa rin yun sa pagpupumiglas, may alis lamang ang asin sa kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Agdoy, ramdam niya ang paghihirap ng balbal sa mga parusang ginagawa ng kanyang mga kasama. Lumipas pa ang ilang minuto, hindi pa nakontento ang lalaking may pilat sa balikat at sapilitan nitong ibinuka ang bunganga ng nilalang upang buhusan ng natitira nitong asing hawak. Matapos niya itong maisakatuparan, tanging pagdilat na lamang ng mata ang nagawa ng nilalang habang dahan-dahang nagkaroon ng usok ang kanyang bunganga. Sa isang iglap, nagbaga ang lalamunan nito na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong pagkamatay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, inilahad ng mga taga-isla ang tungkol sa bagay na ginawa nila. Ayon sa lalaking madalas nakausap ni Agdoy, normal na sa kanila ang ganoong bagay, gawa ng palagi silang nakakapatay ng balbal sa kanilang lugar. Ayon sa lalaki, sa islang tinitirhan nila, normal nang magkaroon ng iba't ibang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa lahat ng nilalang na nakatira sa lugar na yon, tanging sila lamang ang may dugo ng isang ordinaryong tao. Mariin din itong pinabulaanan na kumakain sila ng karne ng mga tao, gawa ng kailan may hindi yun maaatim ng kanilang mga sistema. Dagdag pa ng lalaking yon na ang rason ng kanyang lola kung bakit inilahad sa kanya ang kakaibang istorya ukol sa ang kanila ay maaaring nais lamang siya nitong palakihin bilang isang ordinaryong tao. Naniniwala rin ng taga-isla na hindi iba sa kanilang dugo itong si Agdoy. Ang tatay kasi nito galing din sa kanilang lugar. Matapos niyang marinig ang istoryang inilahad ng lalaki, kahit papaano medyo napanatag na ang kanyang loob. Hindi rin siya nakakapag-isip ng mga kakaibang bagay, gawa ng alam niya ang katotohanan. Sa pagsapit ng araw ng libing ng kanyang lola, naging maayos naman ang lahat. Pag-uwi ng mga taong nakilibing, dali-dali naman niyang isinaayos ang kanyang mga gamit upang sumama sa kanyang mga kadugo. Lumipas lamang ang ilang oras, narating na nga nila ang islang matagal nang naging panakot ng kanyang lola sa kanya. Bagaman bibihira lamang ang bahay sa lugar na yon, hindi maipagkakaila ni Agdoy ang ganda ng paligid. Inakala niyang wala ring ibang naninirahan sa lugar, maliban sa kanilang angkan, subalit nagkamali siya. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga siya kasama ang mga taga-isla, may nasipat siyang mga sulong unti-unting nagliliwanag sa buong paligid. Pagtitig niya sa mga ito, agad namang inilahad sa kanya ng lalaking may pilat sa braso kung para saan ang mga sulong yon. Ayon dito, kusang sumisindi ang mga sulong nakapalibot sa kanilang lugar kapag may panganib na umaaligid sa paligid.
Yon ang pangunahing depensa nila laban sa mga aswang upang walang mabiktima sa mga kasama nilang nagpapahinga. Matapos itong mailahad ng lalaki, laking gulat na lamang ni Agdoy nang biglang may kumumpas na malalapad na pakpak sa itaas na bahagi ng tahanang kanilang kinaroroonan. Sa paglalim pa ng gabi, animoy impyerno ang lugar na yon dahil sa dami ng nagpaparamdam sa paligid. May mga umiiyak, nagmamakaawa, nag-aangil at kung ano-ano pang pagpaparamdam na halos hindi na makayanan ng kanyang dibdib. Upang maiwasan ni Agdoy ang pagkabaliw, pinili niyang takpan ang kanyang mga tenga. Ginawa niya ito sa halos humigit 3 araw para lamang magkaroon siya ng magandang tulog tuwing gabi. Ayon sa kanya na, kung nagkataong hindi gaanong matatag ang kanyang isip, maaari niyang ikabaliw ang pananatili sa lugar na yon. Habang patagal ng patagal siyang naninirahan sa isla, unti-unti naman niyang nauunawaan ang mga bagay na nangyayari sa paligid. Naniniwala si Agdoy na kaya maraming aswang at iba't ibang uri ng mga nilalang ang naroon sa lugar na yon ay dahil sa angkop na layo nito mula sa lugar ng mga tao. Mas mainam ngang doon sila manirahan gawa ng hindi sila roon basta-bastang mapapaalis. Bukod pa sa balwarte nila ang lugar, kampante rin sila roong gawin ang kanilang gusto dahil alam nilang walang makikialam sa mga bagay na kanilang pilit isinasakatuparan. Lumipas pa ang ilang buwan, nagpasya si Agdoy na manatili pa roon ng 1 taon. Bagaman nais na niyang bumalik sa kanilang lugar, pinili niya pa ring bigyan ng pagkakataon ang pinaniniwalaan ng kanyang mga kadugo para naman kahit papaano magawa niyang mamulat sa matalinhagang mundo. Sa bawat araw na dumaraan, walang ibang ginawa doon si Agdoy kundi ang mamingwit at mag-aral ng kanilang mga paniniwala. Habang patagal siya ng patagal sa lugar, may iilan na din sa angka ng mga aswang ang nagagawa niyang makilala dahil araw-araw na lang silang nagkakasalubong sa daan. Kahit magkaiba ang kanilang mga karunungang tinatangan, hindi naman nagiging agresibo ang mga ito sa kanilang pamilya. Medyo nag-aalangan din ang mga aswang na lumapit sa kanila, gawa ng alam ng mga ito ang kaya nilang gawin kung sakali mang medyo magkalabuan ang kani-kanilang mga angkan. Sa pagtungtong ng sumunod pang taon, nagpasya na itong si Agdoy na bumalik sa lugar na kanyang kinagisnan. Hindi naman siya tinutulan ng kanyang mga kadugo, gawa ng para din yon sa kanyang kabutihan. Bago siya umalis sa isla, ibinalik niya ang butong ipinamana ng kanyang lola. Alinsunod yun sa mga bagay na napagkasunduan nila. Kapalit ng butong yon, ang iilang mga perlas na itinago ng mga ito para naman kahit papaano hindi mahirapan si Agdoy na mamuhay ng mag-isa. Habang papasakay siya noon sa bangka, kitang-kita niya ang iilan sa kanyang mga kadugo na animoy labis na nalulungkot dahil sa pag-alis niya. Agdoy, kapag may oras ka, bumalik ka rito. Tandaan mo, kahit ilang taon man ang bunuin mo sa ibang lugar, mananatiling bukas ang isla at aming mga angkan para sa'yo. Hangad ko ang kabutihan ng iyong hinaharap. Naway sa paglalakbay mo, gabayan ka ng ating bathala. Wika ng lalaking madalas niyang kausap. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, ngumiti lang naman siya habang tumatango. Pag-alis ng bangkang sinasakyan niya, hindi niya mapigilang mapaluha, gawa ng kahit papaano, itinuring na din niyang pamilya ang mga ito. Magmula noong umalis si Agdoy sa lugar na yon, pinilit niyang magpakalayo-layo. Kalakip ng kanyang pag-alis sa baryo ay ang pagtalikod niya sa mga masasalimuot na karanasan na nangyari sa kanyang buhay. Pero alam niyo ba, na kahit tumanda na at milya-milya na ang layo ni Agdoy sa kinagisnang lugar niya, hindi pa rin niya malimot-limot ang minsan niyang nasaksihan na pagpatay ng taga-isla sa balbal.
Ikinubli niya yon sa kanyang memorya at ipinasapasa niya ang istoryang yon. Ngunit sa dinami-rami ng kanyang napagkwentuhan, sa isang tao niya lang binanggit ang tinatangan niyang sikreto kung papaano siya nakapunta sa isla na yon. At ang sikretong yon ay ang buto ni Lola Gracia. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, hindi ko ine-expect na wala masyadong mangyayaring bakbakan doon sa isla. Kasi nga, ang sinasabi ng lola niya, yung isla na yun sobrang delikado. Tapos kamukat-mukat mo, puro kamag-anak pala nila yung nakatira doon. Ang tanong, bakit kaya inilihim ng lola niya yung tungkol sa mga kamag-anak nila na naninirahan sa isla? Unang sagot na pumasok sa isip ko baka ang gusto ng lola niya, ilihis itong si Agdoy dun sa angka na yun. Pero binigyan niya nga ng buto. Ibig sabihin yung buto na yun, para meron siyang access sa mga taong nakatira sa isla na yun, di ba? Parang protection, kumbaga. Tsaka hindi rin nabanggit kung anong lahi, di ba? Kung anong angkan sila. Aswang rin ba? Siguro lumihis lang sa mata ko, pero para silang mga manggagamot Kasi kung aswang to, hindi to makakahawak ng asin. Pero nakakahawak sila ng asin, tapos hindi sila kumakain ng tao. Ang tanong, ano sila? Diba, may aral lang ba sa kaliwa? Aswang na hindi tinatabla ng asin? Na hindi kumakain ng tao? Medyo marami lang din ako nagiging tanong, pero napakaganda talaga ng buong kwento. Yun lang yung masasabi ko rito. Yun nga lang, nalimitahan ako dun sa bakbakan kasi akala ko magtatapat yung angka nila Agdoy tsaka yung mga aswang na nakatira sa isla na yun. Pero hindi pala, kumbaga, peace talk sila sa isla na yun. Parang, pwede kayong tumira dito, pwede rin kaming tumira dito. Wala na lang tayong pakialamanan. Yun lang yung pinaka nagustuhan kong part sa kwento na to. Pero yun nga, yung isla napaka-misteryo. Sayang lang, hindi na ikot siguro ni Agdoy yung buong isla para malaman niya kung ano pang nilalaman nun. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.